You know, the Lord does not ask our Aaronic priesthood youth to do Panginoon. everything. Hindi hinihiling ng Panginoon sa ating mga kabataang Aaronic priesthood na gawin na lahat ng bagay, subalit hinihiling niya ay nakamamangha. Ilang taon na ang nakararaan, dinanas ng pamilya ko ang naranasan ng maraming pamilya sa nahulog na daigdig na ito. Ang aming bunsong anak, si Tanner Christian Lund, ay nagkaroon ng cancer. Isa siyang kahangahangang kaluluwa, tulad na iba pang mga na taong gulang. Siya ay may nakatatawang kakulitan at kasabay nito, kahangahangang espiritualidad. Pilyo at Anghel, malikot at mabait. Noong maliit pa siya at araw-araw kaming ginugulat ng kanyang kakulitan, inisip namin kung siya ay maiging propeta o magnanakaw sa bangko paglaki niya. Sa alinmang paraan, tila magiiwan siya ng marka sa daigdig. Pagkatapos, nagkasakit siya ng malubha. Sa sumunod na tatlong taon, gumamit ang modernong medisina na mahuhusay na pamamaraan kabilang ang dalawang bone marrow transplant kung saan siya dinapuan ng pneumonia na nagdulot sa kanya mga ilangang magpalipas ng sampung linggo na walang malay sa isang ventilator. Mahimala siyang bumuti para sa sandaling panahon pagkatapos bumalik ang cancer niya. Bago siya sumakabilang buhay, kumalat ang sakit ni Tanner sa kanyang mga buto at kahit may matatapang na gamot, nasasaktan pa rin siya. Hindi siya halos makabangon sa higaan. Subalit, isang umaga na linggo, ang kanyang ina na si Kalen ay pumasok sa kanyang silid para kumustahin siya bago magsimba. Nagulat siya na makita nakapagbihis na si Tanner ng mag-isa at nakaupo sa gilid ng kanyang kama na hirap na ibinobotones ang kanyang polo. Umupo si Kalen sa tabi niya. Tanner, sabi niya, kaya mo na ba talaga magsimba? Siguro dapat kang manatili sa bahay at magpahinga na lang ngayon. Tumitig siya sa sahig, isa siyang dikon, may korom siya at may tungkulin siya. Ako po dapat ang magpapasa ng sacrament ngayon. Uh, Tiyak ako na may iba makakagawa niyan para sa'yo. Opo, sabi niya. Pero nakita ko kung paano ako masta ng mga tao kapag nagpapasa ako ng sacrament. Sa tingin ko po, nakakatulong ito sa kanila. Kaya tinulungan ni Kalen na ibotones ang kanyang polo at isuot ang kanyang kurbata at nagsimba sila. Malinaw na isang mahalagang bagay ang nangyayari. Pumunta ako sa simbahan mula sa isang mas maaga meeting kaya nagulat ako makita na kaupo si Tanner sa hanay ng mga deacon. Pabulong na sinabi sa akin ni Kalin kung ano sinabi niya. Nakakatulong ito sa mga tao. At sa gayon ko pinagmasdan ng mga deacon na lumapit sa mes na sacrament. Nakasandal siya ng bahagya sa isa pang deacon na ipinasa sa kanila ng mga priest ang mga tray Paika-ikang naglakad si Tanner papunta sa kanya na katalagang lugar at humawak sa dulo ng bangko para matatag na makatayo habang ibinabahagi niya yung sakrament. Tila nakatingin sa kanya ang lahat ng tao sa kapilya na antig sa kanyang paghihirap habang ginagawa niya ang kanyang simpleng tungkulin. Nagpahayag si Tanner ng tahimik na pangaral habang mapitagan siyang gumagalaw mula sa isang hanay tungo sa isa pa. Basa ng pawis ang kanyang kalbong ulo, kumakatawan sa tagapagliktas sa paraang ginagawa ng mga dikon. Ang kanyang dating malakas ngunit ngayon ay may sakit na katawan ay bahagya bugbog, sira at nasasaktan. Handang mahirapan para maglingkod sa pamamagitan ng pagdadala ng mga sakisag ng pagbabayad sala. Ang pagsaksi sa kung paano niya isinaloob ang tungkol sa pagiging dikon ay nagdulot sa amin ng iba rin ang isaloob tungkol sa sacrament, tungkol sa tagapagligtas at tungkol sa mga dikon, teacher at priest. Namamangha ako sa hindi nabanggit na himala na naghimok sa kanya noong umagang iyon na tumugon ng napakagiting sa tahimik at banayad na pagtawag ng maglingkod at sa kakayahan at lakas ng lahat ng ating lumalaking mga kabataan habang nagsusumikap silang tumugon sa tawag ng propeta na sumali sa hukbo ng Diyos at makibahagi sa gawain ng kaligtasan at kadakilaan. Sa tuwing hinahawakan ng isang diko ng sacrament tray na ipapaalala sa atin ang sagradong kwento ng huling hapunan, ng Getsemani, ng Kalbaryo, at ng Libingan sa Halamanan. Nang sabihin ng tagapagliktas sa kanyang mga apostol, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin, nangungusap din siya sa lahat ng panahon sa bawat isa sa atin. Nangungusap siya tungo sa himala na ilalaan niya habang ang mga deacon, teacher, at priest ay nagbabasbas at nagpapasa ng kanyang mga sagisag at nag-aanyaya sa kanyang mga anak na tanggapin ang kanyang kaloob. Lahat ng simbolo ng sakramento ay itinutuon tayo sa handog na iyon. Pinagninilayan natin ang tinapay na pinagpuputol-putol. At ngayon naman, ang tinapay na pinagpuputol-putol ng mga priest sa harapan natin. Iniisip natin ang kahulugan ng likido na binasbasan at ginawang banal noon at ngayon habang ang mga salita ng mga panalangin na iyon sa sakrament ay taimtim na binibigkas ng mga bigbig ng mga batang priest patungo sa ating mga puso at kalangitan. Maaari natin isipin kung ano ang kahulugan nito kapag dinadala sa atin ng dikon ang mga sagradong sagisag. Tumatayo siya kung saan tatayo si Jesus kung nariyan siya upang pagaanin ang ating mga personal na pasanin at pagalingin ang ating mga sakit. Sa kabutihan palad, hindi kinakailangang magsakit ng mga kabataan para matuklasan ang kagalakan at layunin sa paglilingkod sa tagapagligtas. Sinabi ni Elder David A. Bednar na para lumaki at maging katulad ng mga misyonero, kailangan nilang gawin kung ano ang ginagawa ng mga misyonero. Talutod sa talutot, paunti-unti, tulad na inaasahan ng tagapagligtas. Gayon din, kung ninanais natin tularan ng Panginoong Jesus, kailangan natin gawin ang ginagawa ni Jesus. Sinabi niya, Pag sapagkat masdan, itong aking gawain at kaluwalhatian, ang isa katuparan ng kawalang kamatayan at buhay na walang hanggan ng tao. Ang misyon ng tagapagligtas noon at magpakailanman ay ang paglingkuran ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagliligtas sa kanya mga anak. At ang pinakatiyak na paraan para makahanap ng kagalakan sa daigdig na ito ay ang makiisa kay Kristo sa pagtulong sa iba. Ito ang katotohanang ng nagbigay inspirasyon sa programa ng mga bata at kabataan lahat ng mga aktibidad dito at lahat ng turo sa mga ito ay hingil sa pagtulong sa mga kabataan na maging higit na katulad ni Jesus. Ang mga batat at kabataan ay isang kagamitan upang tulungan ng mga bata sa primary at kabataan na lumaki bilang mga disipulo at magtamo ng isang pangunawang puspos ng pananampalataya tungkol sa kung ano ang itsura ng landas ng kaligayahan. Maaari nilang matutuhang alamin at hangarin ang mga daraan at palatandaan sa landas ng tipan kung saan sila binibinyagan at kukumpirma na taglay ang kaloob ng Espiritu Santo. Gayon din sa pagsali sa mga quorum at young women class, kung saan sila maglilingkod. Sila ay magtatakda ng mga mithiin na magbibigay ng balanse sa kanilang buhay habang higit sila naging katulad ng tagapagligtas. Ang For the Strength of Youth na kumperensya at magazine, kaibigan, gospel living app, ang mga ito ay tutulong na maituon sila sa pagkahanap ng kagalakan kay Kristo they pursue the blessings of the temple patriarchal blessing pagdating ng panahon makikita nila ang kanilang sarili na nagtutungo sa mga templo upang mapagkalooban ng kapangyarihan upang makahanap ng kagalakan habang inuugnay sila magpakailanman ano man ang mangyari sa kanila mga pamilya. Kaharap ang malalakas na hangin ng pandemya at sakuna, ang pagsasakato para ng buong pangako ng bagong programang mga bata at kabataan ay pinagsisikapan pa rin. Subalit kinakailangan gawin agad. Hindi mahihintay ng mga kabataan ng daigdig para ituwid nito ang sarili nito bago nila makilala ang tagapagligtas. Maging sa ngayon, gumagawa ang ilan ng pagpapasya na hindi nila gagawin kung nalalaman nila ang kanilang tunay na pagkatao. At sa gayon, ang nagmamadaling panawagan mula sa mga hukbo ng Diyos na mahalagang sinasanay ay kinakailangan ang tulong ng lahat. Mga ina at ama, kailangan ng inyong mga anak na lalaki ang inyong tulong. Mga ina at ama, mga leader sa priesthood at leaders ng young women, kung nahihirapan ang mga kabataan ninyo, ang mga bata at kabataan ay tutulong na madalas sa tagapagligtas at pagkakalooban sila ng tagapagligtas ng kapayapaan. Mga panguluhan ng koro klase, kumilos at gampana ng inyong tungkulin. Mga bishop, makipagtulungan kami sa mga susi na inyong priesthood. At sa inyo na bagong henerasyon, pinatututuhanan ko bilang isang tao nakakaalam na kayo ay mga minamahal na anak na lalaki at babae ng Diyos at siya ay may gawain ipagagawa sa inyo. Sa pagtupad ninyo sa karingalan ng inyong mga tungkulin, nang buo ninyong puso, kakayahan, pag-iisip at lakas, mamahalin ninyo ang Diyos at tutuparin ang inyong mga tipan at magtitiwala sa kanyang priesthood. Dalangin ko na magsisikap kayo na may dobleng sigla na nararapat sa panahong ito para maglingkod, manampalataya, magsisi at magpakabuti sa bawat araw upang maging karapat dapat na matanggap ang mga pagpapala sa templo at ang walang hanggang kaligayahan na tumarating lamang sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Dalangin ko na maghahanda kayo upang maging masigasig na misyonary, tapat na asawa, mapagmahal na ama o ina, na ipinangako sa inyo na maaari ninyo sa maabot ninyo sa huli sa pamamagitan ng pagiging tunay na disipulo. Naway tulungan ninyo na maihanda ang daigdig para sa pagbabalik ng tagapagligtas sa pamamagitan ng pag-anyaya sa lahat na lumapit kay Kristo at tanggapin ang pagpapala ng kanyang pagbabayad sala. Sa pangalan ni Yesu Kristo. Amen.